Ito na isda ang lulutuin ko ngayon, white fish. Una ay gagawa muna ako guys ng pang-marinate ko sa aking white fish na lulutuin mamaya. So, ang mga kailangan ay nilagay ko dyan sa screen, makikita natin. So, keep on watching. So, ayun guys, tapos na. Umpisa na natin ang pagbabad ng isda dito. Isa-isahin natin parang ang lahat ay mabalance, mamarinate silang lahat. Takpan ng cling film at i-refrigerate at least 30 minutes. Guys, start na tayo. Ito yung isda na marinate ko. Kailangan natin ito na patuyuin. Ito na yung naluto ko na battered fish guys, at isi-serve ko siya kasama ng litos. Thanks for watching. Bye-bye!